love! Back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. At syempre, oras na po para sa ating biyahe, Sender of the Night. Ang kabisyo nating namomblema na nag-send ng kanyang kwento sa buhay sa aking Facebook page, DJ Lala Bandera. So, eto na nga po, basahin na natin ang biyahe ng ating kabisyo na si Ana. Tawagin na lang natin siyang Ana. Ayoko na hanapin yung pangalan. Layo eh. Ana na lang. Eto na nga ang kwento ni Ana. Sabi niya, hello po DJ Lala, nakikinig po ako sa iyo gabi-gabi. Hihingi lang po sana ako ng advice. Ano ba ang dapat kong gawin para hindi ko na mapagsalitaan ng masasakit na salita ang partner ko? Pagtapos ko kasi siyang pagsalitaan ng ganon, nakokonsensya ako. Nako, pabati na din po ako sa anak kong si Roxanne Pardilla na hanggang ngayon ay hindi pa natutulog. Salamat and God bless. Well, hi Ana. Yan, hello sa iyo my love. Napakasimple ng katanungan mo. Actually, ikaw lang din naman talaga yung makakasagot nito dahil ikaw lang din naman yung makakagawa na to. Pero, sige, if I'm gonna put myself in your shoes, first, siguro and foremost, I will address the elephant in the room. Ano ba yung dahilan? Bakit ba ang dali-dali mong matrigger sa kanya? Kasi, hindi ka naman magsasalita ng ganyan if wala kang pinaghuhugutan. Kailangan mo kasi i-address yung issue na yun eh. Before mo ma-address yung habit mo na nagsasalita ka ng hindi maganda kapag naiinis ka, na-irate ka, nagagalit ka, na-agit ka sa partner mo. I-address mo muna yung issue na yan. Meron ba siyang nagawa in the past to offend you? Meron ba siyang nagawa in the past unknowingly na nakasakit sa'yo ng sobra-sobra? Kasi if that's the case, that's the issue you should discuss with him so that matuldo ka na yung issue na yan. Kasi feeling ko, the reason as to why may mga taong konting kibot na mga partner nila, yung pagka-irate nila, yung pagka-agit nila, sobra-sobra, it's because they are on edge. On edge sila because of something. Meron silang kinikimkim within their hearts na old galit, old inis, old tampo, and whenever nakakanti yung emotion nila, nagsasnap na lang sila. Hindi na nila makontrol. Even the tiniest unpleasant details, nagsasnap sila, natitrigger sila to say something they don't wanna say. Dahil nga, on edge sila. So if I were you, Ana, I will address whatever it is that is making you or that made you on edge sa kanya. Once you have addressed that issue, once na na-identify mo na siya within your heart, find a day na walang issue, walang anything, walang big event, a normal day na pareho kayong kalmado, then talk to your partner. Sabihin mo sa kanyang ganyan, ito na pag-uusapan lang, since pareho naman tayong kalmado, wala namang nangyari, wala namang anything, I just wanna lay it all out. Gusto ko lang to sabihin so that matapos na siya kasi ayoko siyang kimkimin. First and foremost, I am sorry for the way I am. I do not mean to offend you every single time na nagsasalita ako. I don't know kasi on edge lang ako dahil sa issue na to. Dahil dito sa fact na to. Ngayon, kapag nga nakita mo na yung side niya, narinig mo na yung side niya, naging okay ka na, sabihin mo sa kanya na I'll try to make myself better. I'll try to fix it. I'll try na hindi na to gawin sa'yo. But please know na I'm on process. I'm still on process. Nasa proseso pa ako ng pagbabago. So, ibig sabihin, hindi dahil nasabi ko to sa'yo, hindi dahil naiparating ko sa'yo to at tinatanggap ko sa sarili ko na I may have been overboard sa pananalita ko, mababago ko na siya overnight. I cannot do that. So, please give me time hanggang sa maging okay ako. Hanggang sa makontrol ko yung salita ko. Hanggang sa makontrol ko yung sarili ko na mag-snap every single time may hindi ako gusto. But I want you to be patient with me as I go through the process. So you see, my love, you are sorry for the way you are, but you are letting your partner know and reassuring your partner that despite of that attitude of yours na nagsisnap ka sa kanya every single time at nakakapagsalita ka ng hindi maganda, you love him. You still want to be with him and you still want to make your relationship work. Pero babae sa babae,
tao sa tao, my love. Stop doing that. Stop being a nagger. No man likes a wife na nagger. No man likes anybody for that matter na nagger. Walang may gusto sa taong nagger. Stop that. And that's not the kind of words you want your kid to grow up with. Hindi mo gugustuhin na manahin ng bata yung pagsasalita mo. At kapag nagsasalita ka kasi ng hindi magaganda sa asawa mo na lalaki, parang tinuturuan mo yung anak mong i-disrespect yung tatay niya. Kasi you are teaching the child to respect the elders, to respect her father, to respect her mother. But how can she do it if naririnig ka niyang ganyanin yung tatay niya? 'Di ba? You cannot teach someone to respect someone that you are disrespecting. So, if you wanna teach your child a better way to converse para kausapin yung tatay niya, my love, then be an example to that child. Be a role model to that child. Tandaan mo, ang nakikita ng mga bata sa mga magulang nila, para sa kanila ay tama. Naintindihan mo ko, my love? So, again, address the issue within you, kung ano man yung issue na nagdala sa'yo para maging on edge ka sa asawa mo on a regular day, on a calm day, and then explain to your partner that you are willing to change. Para aware din siya. Kasi my love, hindi mo din alam kung yung PC niya mahaba pa eh. O diba? Hindi mo alam kung yung PC niya enough pa para pagtiyagaan yung bunganga mong talak ng talak. At hindi lang basta talak ng talak, masasakit pa yung salitang binibitawan mo. So, wag mo nang hintayin na mapatid yung PC na yon before ka magbago. Kasi I guarantee you, the fact na na-acknowledge mo na sa'yo yung mali, ibig sabihin you love this guy and you are scared that one day this boy or this man rather will leave you. You are scared na one day talikuran ka niya because of the way you treat him. So I want you to start changing now, today, and then explain mo sa kanya na it's gonna be a process. No matter how long, no matter how short, but you are committed dun sa process na yon in order to make yourself better and to have a relationship with him which is better than the relationship you have with him yesterday. Naintindihan mo ko, my love? Simulan mo sa sarili mo and then pigilan mo yung sarili mo every single time. I want you to do it, Ana, before it's too late. Klaro? Klaro.